Hi, welcome to atoycustoms vlog. So today pala, nandito tayo sa bahay Alodia, Gosiengfiao. So, ina-turn over namin itong HYundai H350 niya. Wala pa siyang idea anong itsura ang nasa loob ng van niya. Kasi itong van niya is coordinated with Miss Jing and his dad, si Sir Ed. So, kami ang nag-collaborate kung ano yung mga gusto ni Alodia sa loob ng van at binuo namin. So guys, if you're ready na gusto yung silipin na natin para makita nyo muna anong itsura niya sa loob. So, kayo ang unang makakita bago si Alodia. So, tingnan natin. So, guys, itong van ni Alodia, marami siyang features na bago namin ginawa. Pero mamaya ako nababanggitin yung ibang special features niya. Pero sa ngayon, ang makikita niyo na muna yung fin nung lighting niya, yung lagay niya ng bar. So, this the bar. Una namin ginawa to kay Mikey Bustos. Pero, kung nakita ng dad ni Alodia, sabi nila, gusto rin nilang magkaroon ng parang ganyan. So, kaya minadali namin. Ito yung isang mga item na hinabol namin para matapos kaagad. Pero like the smart TV and sounds set up by Mickey Auto Sound with the Morelli speakers, yan yung mga bagong upgrades na ginawa namin at saka bagong look ng mga framing namin for the speakers. Tapos we have this portion also na para makausap yung driver or kunyari gusto mong may makita yung kali or anything. Basta ito nabubukas siya at nasasara siya. So tinago na rin namin ngayon yung up and down. So ngayon, pag gusto mo ng privacy, nakaganyan ka lang. So kung gusto mo makita yung labas, bababa mo lang siya. Tapos nandito yung PS4 niya. Alexa, gaming time. Ito, ilagay niya ng gamits, all customized. So, based yan sa request ni Miss Jing at ni Sir Ed, base sa pwedeng gamitin ni Alodia. Tapos, first we have the seats, which is all power again. So, ito yung seats namin na pag nangat mo yung leg rest niya, ito siya. So, umaangat siya up to the point na kung saan mo, parang ito, in my height right now, sobrang comfortable itong height na to. Pero kung gusto pang i-atras, na-atras pa siya na ganyan. Pero pag i-atras mo, sobrang na layo. Siguro makakit mga 6 footer plus, saktong-sakto yung haba na to. Tapos pag gusto mo siya i-recline, na-recline mo. Actually, hindi ko pa alam anong height ni wheel, pero feeling ko perfect tong upuan na to sa size ni wheel. So, ito, comfortable siya. Tapos, kung papansin mo yung mga sidings namin, ito yung mga bagong accent na ginawa namin. Yung sidings namin, iniba namin, nilagyan namin ng mood light, nilagyan namin ng framing para mas elegante tingnan. Tapos yung stars namin, yung sinubukan namin gamitin ngayon with the diamond stitches, tsaka namin pinasok yung starlight. Ang ganda rin ng lumabas. So, tapos, pag binaba ko to, power din siya. Tapos, move ko siya forward. Pag minove ko siya forward, upo naman natin sa likod. Ito naman yung second row. Ito yung second row niya, hinabaan din namin yung upuan niya para pwede ka mag-slouch. Kung sa biyahe ka, pwede ka mag-slouch at the same time, pwede ka matulog na nakaganyan kung wala kang katabi. Pero pag may katabi ka, mas perfect talaga siya. Tapos we have our sofa bed na lagi namin pinapakita sa inyo. Alam niyo na paano i-operate to, pero ulitin ko lang ulit ng konti para may idea kayo. So, binababa mo to, tapos hihilain mo siya palabas. May storage siya, and then pag flip mo siya, sofa bed na siya. Pero sa case ngayon, hindi ko muna gagawin kasi baka may biglang dumating si Alodia, baka may mataranta ako, hindi ko pa maayos na tama. So, ito siya. Tapos we have the mammoth freezer. Itong mammoth freezer na to, very special to. Nakita niyo, negative 18 ang kaya niyang i-ano. So, literally, pwede kang maglagay ng ice cream, frozen meats, anything na gusto mong palamigin. Ito siya. Ang lamig, oh. So, wala pang laman, pero ito yung capacity niya. This is a 45 liters na mammoth freezer na very
very durable at the same time. Ito yung ginagamit sa mga 4x4s pag nagte-trail sila. Ginamit lang namin yung sa motorhome dahil pareho yung concept na pwede niyang paggamitan. Tapos we have the bar. Hinihitaan ko ng boses ko dahil baka may marinig ako. So, medyo, itong bar na to, itong ilaw niya, mamaya papakita ko rin sa inyo. We have the ice chest, which is pareho kay Mikey Bustos. Tapos meron kami lagay ng mga baso. So, ito, pwede mo lagay ng anything na gusto mong ilagay para lang hindi makalat or whatever. Tapos may malit ka na vanity mirror. Accent at the same time, pwede mo tingnan sarili mo. Tapos sa likod, we have our toilet. Yung toilet yan, ginamit natin is the Dometic brand, which is the made in Germany. Tapos, we have this bidet na ginawa namin. Yan So, we also have the sink. Yung sink na pinili ni Alodia is yung nandito. Gusto niya kaharap niya yun. Tapos, ang maganda meron siyang tissue holder, grab bar. Tapos meron siyang vanity mirror. Itong vanity mirror niya nakakatawa. So, itong vanity mirror niya, di ba may ilaw siya? Pwede mo siyang hinaan, palakas. So, yan pinakamahina. Palakas, and malakas. Tapos pwede mo rin baguhin yung kulay niya. Di ba? So, yan yung mga pwede ring mix. So, that's a toilet. Tapos, pagdating naman dito sa overhead naman, meron siyang mood lighting, which is ito yung ginagawa namin lagi. At least normal na, pero pinapakita ko lang rin sa kotse ni Alodia. Ito yung mood lighting, pati yung kulay niya is very nice. Tapos, we have the overhead cabinet. Ito overhead cabinet namin, it's a soft close overhead cabinet. So, we have 5 cabin. So, depende kung ano mga gustong ilagay ni Alodia. So, small things like pabango, toiletries, or mga maliliit na shirt, lahat yan pwede yung itago doon sa loob. Tapos, dito tayo sa highlight ngayon. We call this van smart van. Why? It's voice command. So, ngayon kasama natin ngayon si Alexa sa van na to. So, if I say, Alexa, movie time. Okay. So, nakita niyo pati mga curtain bumababa. So, we have the power curtain na tapos pati yung TV, automatic na bubukas siya. So, very relaxing yung mood niya. Tapos, pag sabi naman, Alodia, Alexa, party time. Okay, if you say party time, ito na yung lumalabas sa van. Pero alam mo, very maingat lang kami sa music ngayon, kaya hindi namin, usually may music siya, kaso para lang hindi kami ma-technical, hindi lang namin nilagyan ng music. Pero sa sariling gamit ni Alodia, should be meron siyang music. So, pag gusto mo siyang gawin na may tatanong kay Alodia, Alodia, Alexa, stop party time. Sorry Alodia, ikaw ang nagagamit ko eh. Should be Alexa, pero Alexa, party time over. Yun. Ito pinakita kong voice command na pwedeng gawin sa van ni Alodia. Isa pa lang yan sa mga highlight. Hayaan na natin si Alodia magpakita sa inyo ano pa ang capacity ng van na to. Pero alam na niya how to operate this voice command dahil meron siya sa bahay nila. Pero itong van na to, ngayon lang niya makikita yung interior nito. So guys, abangan natin. So nandito tayo sa bahay nila ngayon. So any minute from now, mag-start na siyang umikot. So nauna lang akong umikot para ma-share ko lang muna sa inyo bago niya makita tong van niya. At tingnan natin ang reaction niya. Okay ba? See you later! Guys, kapartner namin yung si Live Smart with this van. So, ang daming nagagawa ng van na to. Pero bago ako magsasalita, tatapusin ko yung salita ko dahil pag nagsalita na si Sophia, hindi na ako makakasingit. So guys, ito yun. So Sophia, can you explain what we did on this van? So for this van, we made everything that you can do in this van is mostly used with voice command. So for example, Alexa, all lights off. Okay. Alexa, turn on TV. Okay. Alexa, all lights red.
Okay. Alexa, all lights blue. Okay. Alexa, cleaning time. Alexa, blinds down. We're good. Okay. Sobrang dami na. Okay guys, kung nagustuhan nyo ang video namin, marami pa kaming video na pwede nyo panoorin. Just click the subscribe button, makikita nyo sobrang ibang videos namin, iba-ibang pagkagawa namin or iba-ibang customization na ginawa namin sa mga sasakyan. Please share, like, and subscribe. Yun lang. Thank you guys. Always remember, Jesus loves you and God bless.